apektado ng pagbagsak ng ekonomiya. Acupuncture, mabisang gamot sa pigsa. Pangulong Arroyo nangakong magkakaroon ng trabaho sa Guam ang mga batang trabahador. Matatanggap na ng mga veterano ang kanilang pinakahihintay na benepisyo sa darating na 2025. Rollback sa presyo ng shabu, malabong mangyari ayon sa mga puso. Po si Ryan lang, magandang gabi. Pinangangambahang magtaas ng hanggang 50 pesos kada boto ng mga botante ngayong darating na eleksyon sa 2010. Nag-uulat, Pingpong Kulante. Kung dati-dati ay sapat na ang isang supa ng dilata at noodles o kaya ika 3 kilo ng bigas, umaasa ang mga mamamayan sa pagtaas ng presyo ng kanilang boto sa darating na 2010. Bagamat 2 taon pa bago ang nasabing eleksyon, naglahad na ng pagnanais na magtaas ang mga mamamayan nating mahihirap bunga na ng krisis sa ekonomiya at ang pagtaas ng mga bilihin. Tandaan noong 1998, nood at dilata lamang ang ilang mga natanggap mula sa mga politiko. Noong 2004, tumaas ito sa halagang 300 pesos kada boto. Tumugon naman ang parehong Kongreso at Senado at pati na rin ang Malacanang sa mungkaing ito. Naglaan ang pinakamalaking budget sa pork barrel na pinagkukunan ng mga gastusin sa eleksyon. Kabilang na ang vote buying. Dagdag pa rito ang mga pondo sa proyekto na madaling ilipat sa mga bulsa ng mga politiko ay dadagdagan din. Inaasahang magiging tulong ito sa ating mga kababayan kung sakaling madagdagan ng 50 pesos kada boto. Ito si Pingpong Kulante, nag-uulat. Susunod, sanggol na may 2 ulo, mataas ang IQ. Sa pagbabalik na PDG News Live.